Hello po. Hello, sound check. Shout out po sa 2,000,000. Hello. Hello po sa inyo lahat. Sa YouTube, nagla-live ako sa YouTube. Shout out po. Nandito ako sa YouTube. Mayroon tayong 2,000,000. Sige, diyan ka, ano lang kayo, kwentuhan lang kayo diyan sa baba. Diyan sa ano sa kabila. Sige. Ha? Hello po sa inyo lahat. Ayan, hello. Mic test, sound check. Hello. Meron bang boses sa baba? May 2,000,000. Sino kayong 2,000,000 na to? Eh. Comment lang po sa baba, sa mga nandyan po, sa mga nasa YouTube, mag-comment lang kayo ha. Narinig po ba ako dyan sa baba? Wala talaga. Ayan, hello. Wala talagang tao. Walang tao. Ayan, shoutout po sa inyong dalawa. 2,000,000. Hello po. May narinig ba kayo sa baba kaya?
Sino po yung mga nandyan sa baba? Please, comment kayo. Ayan. Hello po. Saan yung mga nandyan sa baba? 2 million. Wala nang tao. Walang tao. Walang tao sa YouTube. Wala. Wala, oh. Ay, merong isang tao. 1 million. Shoutout sa 1 million dyan. Walang tao. Okay lang yun. Titignan ko lang yung mga tao kung narinig ba ako. Ayun, wala na. Lumayas na siya. Thank you sa mga lumayas dyan. Oo, naka-live ako. Wala nang tao. Wala na nagmamahal sa akin sa Facebook. Wala na nagmamahal sa akin sa YouTube. Bagsak na ako sa YouTube. Wala, no? Pero sayang. Oh, meron. Oh, monetize to. Monetize na to. Matagal na monetize to. 2020, December. Ayaw nyo makyat doon kayo sa StreamYard. Kwentuhan tayo doon. Tres, one niya. Sino to? Gusto nyo? Gusto nyo ma-experience? Gusto nyo ma-experience? Sige. Sandali lang. StreamYard ako. Akyat kayo ha. Ano bang oras na? 7. Nag-live ba si George Castro? Hindi. O, end ko na to. End ko na to. Bye.